Uy, kalintay, girl! Ay, One, two, three. 1, 2, 3. Nilapas ka, Berly. Buwang. Candidate number 1. Hi, I'm Catherine. G. Candidate number 2. My name is Claire. Number 3. I am brother. Ginoy, balik na. Let magay. Na, tanaw mo. Nawa. Wala, tanaw. Tingin na out. Dali. Dali, sa... Ha? Di man na. Ulo. Ikot, bilang na. Blok ka, be? Ikaw pa. Ala! Unya, sagod. Dito na ako lang. Wala ba? Manang, yan ang... Hi! Babaw sa uba. Uy, ako maglito, Noy. Uy, mas Gloria sa gubkanin. My name is Kimberly Claire. Filipino. Sabi? Oh, pagkaw mo. Ay. Pagsimot ka itong kumba nila o baboy nila dira, Florentino. Miss Beauty sa mata. Nga. Lamot. Yayain now. I'm 10 years old. Imo itong record yun, ha? Oh. Hi, I'm Catherine Lagumbay. Just call me Catherine or Kathy. Expensive sa ako. Ay, Berlay! Ano? Labadabida loka! Labadabida loka! Living ba yan na? Living na bida. Video ka ako, kanta ko. Yeah, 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 yeah. Bakit ba malungkot sa iyong mga mata? Ilok. Ko kaya'y di nais makapiling sinta. Hindi mo papansin, ako sa'yo'y may pagtingin. Sana ang tinig ko'y tawag ka, mama. Ako ngayon hindi mapalagay, pagkat ang puso ko'y nalulumbay. Sana ay pagkaingatan mo ito at tandaan Sumunod from this na moment. wari sa pangako, hindi kita iiwan.
Nagibutan nila, Eric. Pangako, hindi ka na Nahal, Ron. mag-iisa. Ako mula ngayon, tayong dalawa. Ano dahil? Ang kasama. Ano dahil? Ano itong nadarama ko? Ako kaya'y nahuhulog na umiibig na sa'yo. Hubog. Sa tuwing kasama ka'y anong ligaya. Nagsaba kami. Sana sa akin ay magtiwala. Kung tunay man ang nadarama mo, mayroon akong nais malaman mo. Kung aking puso ay iyong huwag sanang lumimot sa pangako. Pangako, hindi kita iiwan. Hello, kita mo. Hindi ko. Hala, bantay mo ana, do. Do. Bisa may nakasaan na. Si Kimi, oy. Di ko ano yung pakong karun. Si Kimi na ganyagi dyan, no. Bito, siya may nakapito. Bantay din mo. Pakong karun ka. Buniti sa Buniti sa. Isa na record buang, oy. Okay. Now you give me a guitar and the spray of a girl is gone. Did you miss me again after baby? Love the girl is gone. How can I? Oh, if I like her again with the Kadit pa ka. all this time is standing measure, never took a lies of me. Kadit lang. Wala, ayaw na i-record ha. Nanarbay. Scotty, oy. Na-record na. Ipa-record di Kati. Second. Or final engine. Yeah. Oh, 5 words. 5 words. English. English. Tagalog. Clap. Clap. Sabihin mo ang uy, patayin mo na si Cathy at Thursday Bilay. Ha? Gusto ko patayin sila, ha? Game ka na ba? Yeah, na! Yeah. That is correct. Game ka na ba? Game na! Amot. Bisa na record buang. That's number. This is my favorite. This is my favorite song niya. Inglatin niya. Cathy is singer. Kat is a singer. She sings from this moment. Yapag. Wow, alahan! Ganun, obviously, continue ko eh. Life has begun from this Ipakamila ka na rin. Nabuang ka mo. right beside you is May hatag where our yung Tinok ninyo. belong. Unsa man man niya. From Unsa man yung this makasunod niya. moment. Salamat po, ginabaha. From this moment, I have been blessed. Pagigda. I May live only. Pag-ana. I live only. Happiness, and for your love, I give my last breath. From this moment on, from this moment, as long as I live, I will love you. For your happiness and for your love, I give my last breath. From this moment on. Muli din nakadagumot. What? Di ba yun? I give my life. I give my hands to you.
my life. I can't wait to live my life to you. I can't wait to start. You and I will never be apart. My dreams came true because of you. From this moment, as long as I live, I promise you this. Di mo kumanta, di mo kumanta, di mo There's kumanta. nothing Alam na lang. more than this. From this moment, I love you. As long as I live, from this Ikaw kimi makabuok, ikaw na makapislik, ikaw na alam na lang. Alam na lang. Alam na lang. Na, na-record. Kanta na sa Bell. Makapiling sinta. Video ningi, video ningi. Asa? Ay, kamura. Sana ang piling ko'y From this It's on, tawag ko. Papadol, sige naman na. Hi, Kimberly Zelda. sige na ako, kriyot lang. Ayaw. Nag-record ba nila akong gawas ba ni Stevie do? Tanawan ba na nila tita muli. Ato kasto nga. Yes. Pandak ko. Uy, ano dyan natin si Rani, uy? Sila tagod ako, te. Nag-record do? Oo, sige, record ang arrestan. Ano? Yung mga babae oh. Gaganda ka daw. Sige, nagkuhan. Kabaw na nag-video. Ilan, hindi ka makita ko na. Ako kay video ka. Tindahan nila, tindahan nila. Nag-video basket. Hindi ka siya. Asagod, say. Kaningiro. Ayaw ba? Kaningiro. Saan na kay? Insa. Masa ko ba? Dalang bata. Ara mo. Tamilala ka. Wow. Kimi. Record mo mo. Ano mo to? Record ba na mo? Record lagi buong. Ay, sa Soy. Sira. Gigi. ayaw nga. Ga-video. Wala, record ba ni?
Gabi ko na imo do. Lagot ng batir. May naka-record na. Naka-record bita. Games. Diba? Mama, unsa man lima nimo, ma'am? Kay Kwan, kay balita kay nag-uwan. Nga nag Yes, unsa man, ma'am, halilo. nag-uwan. Yan sa man ang Pistil Lord. Ang sinulog kay nindot makayo. Ikaugma, sinulog naman no. Yan unsa man ang Pistil Lord, hallelujah. Hallelujah. Hallelujah Pistil Lord ay. Ay, dito tagbabay. Muna siya nagbabay si Santo Niño ay. Nga, lalaki. Sir, unsa man yung balita, ma'am? Ito, ma'am. Ako lang Sir, balita. sir. Sa may balita do, sir. Pistil Lord, hallelujah. Bukan ka? Kay nakoy balita kay ang bagyo. Ito pala yung ma'am, buang ka, ma'am. Ang bagyo. Kikuan man. Unsa may nans bagyo, ma'am? Hulog mo bagyo kay hangin pista na kay tugnaw kay mga tao pa. Yan ay balita. Tugnaw kay mga ako. tao, ma'am. Ito, ma'am. Di ka tugnaw, ma'am. Init ka, ma'am. Oh, gitugnawan magdiay ko pagkatog. Daya. Katog, tisay ka doon. Ingay na. Di yun ang bag- Ay, kumplito ay mangalan. I'm Kimberly Salon. Nasudin siya. Dali-dali, dagsud diha kayo. Sakot si dali. Dayon, Gina. magkuhan ganita. Nay namatay diri. Sa Dili malapit. na, dili na. Kay mula ko na ko ina. Di na kay my name is Kimberly Salon. Bye-bye. Oo, asaw ka, ma'am. Hi, kaapoy. Imo Bulay. Bago nilang budbud. Saman, sir. Ikaw, ma'am. Saman, ma'am. ako'y balita. Saman imo, ma'am. Saman, ma'am. Naway mo 500, ma'am. Asa? Nay, duwa ka bata magnanakaw gani sila. Nag-text sila. Tinawa sila. Anak. Niya, ma'am. Ano Wala nang awat sila. na mag-cellphone, ma'am? Kay magnanakaw man sila. Kasi hindi pala sila magnanakaw pala sila. Dahil yun, nangawas nag-cellphone, nagduwa sila Oh, diha. Nagduwa sila cellphone. Nag-text sila. Ako saan. Wala na ka dira, uy. Hi, I'm Catherine Lagumbay. Ikaw pala ang kaaway sa akin. Tuyukin kayo. Ganun ha. Ganun. Ay, di ko no. Kay kuan man. Kay Nag-news test. Nag-TV patrol man. nag-TV patrol kami.